sige nga katulog. Huwag na mo trabaho. Huwag ginoko. Sana, praktis ka kamatay niya na. Takoy, mga bataan ni wala man ni mga tulog, oh. Karon, bataan mo. Hoy! Masa ka na oras kalungo mo mga tulog? Di mo mga tulog na ogto na pakatulog mo dito ka. Ogto natin katulog mga bata karon dili magdula. Kau muso ko. Lakaw na dito ba? Puli to puli. Pamauli mo patulog mo ka dali. Hoy, katuluga naman noon. Bako na di ay. Si katuluga nga ogto na. Bako na di ba? Ogto na. Uy, Ginoo ko sige katulog na unsa ka man din na. Uy. Sama, sige nga katulog. Uy, na mo trabaho. Uy, Ginoo ko. Sana praktis ka kamatay din na. Sila kang katulog. Katulog pa kay ko na uy. Uy, pangalan mo sila katulog. Bilar tagay-tagay mi. Tagay-tagay karon lang. Yati ka, sige lang katulog buha nga ka diya. Sige ka katulog diya. Sige ka katulog diya. Wa tayo magpinabangan sa life. Sige ka katulog. Tulog. Sige ka katulog ka. Sige ka katulog. Bako na di ba? Di ka mo bako diya. Bako na diya. Bako na diya. Ya, tambalin mo kan. No. Gabi na sinira dia. Gabi na sinira dia. Angat ka wala kay kinundangan na. Hindi ka katulog.